Hello, Ilocanja! Ngayong araw na to sa Wake Up, Ilocos. Maganda, matangkad at simple. Yan ang katangian ng ating featured Ilocano act this week. Isang print and wrap model na tubong Santo Domingo, Ilocos Sur. Siya ay walang iba kundi si Grace Tagan. Alamin natin ang kwento niya mamaya. Sa ating What's Cooking segment, isa na namang recipe ang hinanda sa ating Chef Sam. Kung ano ito, malalaman nyo yan later on. Mga beauty tips at advices ang ating ibabahagi sa ating Make Me Over. Pakatutukan yan mamaya. At isang hunky, talented host naman ang makakakwentuhan natin sa ating Celebrity Corner. Siya ay walang iba kundi si Mr. Mark Nelson. Abangan! Lahat ng yan ay inyong abangan sa pagbabalik ng nag-iisa at original na infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos!